Ano yan? Hindi pa pwede pasukin? Tingnan mo, gusto makita yung ano. Malay mo. Yung kagawan. I'm doing work. I'm working. What's this? What's this? You brought a ball. You brought a ball to Tagaytay. Silip na tayo. Ito naman, changi-changi. Wala. Let's go. Ano? What's this? Wow. What restaurant is a diner's regional pala doon? No. Maganda dito kasi may kasama. Hindi sila na rin. So, hindi ka na natin. Moment, medyo maambon. Yan. Fine dine. Ganda yung klima. Sakto-sakto. Wow, ang ganda talaga. Ganda. So dito to sa diners. Ang ganda. Wow. Puro fish pan po yan eh.
Lugar. Yung building dyan. Magallanes na. Salamat. May SMT sila. Justice. Sabi nila meron daw Magallanes building dito. Magallanes. Justice. Sa kabila lang daw. JT's. Ito, galing ng mga restaurant dito. So, cuisine. STUJ. Restaurant siguro. Restaurant. Nanatili. Wow. Saan na si Mano? Westies or JT's? Tapino Cecilias Leslies naman tayo. Tingnan natin. Pasalubong din sila. Sa Tagaytay. So ito yung loob niya. Pero also Robinson's Market. Then mga Changi. Wait lang muna. So ito yung Mary Grace. Ganda. Ganda ng place sa Mary Grace. Then let's go with this one. Mga Tangi Changi. Gilligan's Taiso Japan. Tamad na akong makyat. Kita nyo na sa taas. Robinson's Tagaytay. 9 o'clock na pala. Ganda nung Mary Grace. May charging dito, i-charge naman.
scan to learn more. Vehicle starting charge. Ibayad kaya? Sarawin na start, di ba? Wala pa. Tagaytay nga pala. So, pabalik na Maynila tayo. Dati sa Rawes. Pag kami pala dito sa Rawes, sala pa naman. Wala ka nang mabibili nga. Bumabay. Maaga pa lang. So, ending wala kang nabili. Ba't anong oras mo naubos yun? 8:30 ubos na. Sayang. Parang ano nga ano. Ano yun? Strawberry.